Bali, nganon ta to, ang setup na mo ni Uncle Tips mo na mong studio kana. What's up mga papi? Bali, karon namin naka-upload ay nakabuhat sa video kay tungod sa katong last namo nga ay katong ginapuy-an namo is ang lot gigamit na sa tagiya. So karon ang isa na mga kauban nga si Uncle Tibbs nag-separate na sa mua. So nami dire karon sa akong boarding house kung nasa ko ga board kay nagwatak-watak naman mi. Karon laago na mo siya kung asa siya nakapuyok karon. So let's go. Yo, so karon mga papi na nami diri sa kung asa nagapuyo si Tibbs karon. So tawagon na nato. Doorbell. Reach na. Doorbell. Ting. Eh, kamu man din na quick. Please, sulod mo. Sulod mo sa bago na ko na crib. Salamat, Ikola. Uncle Tibbs. Ano siya tong amang Long time no see, kuy. Oy, May gani gid, kadalaw mo din sa akong kwan. Bago na. Dili. Kwan lang kanang. mo na siya tong dati na mong kauban nga Nag-vlog ya. nagtawa-tawa-tak mi. Gablog ya pa mi. Mo na ni karon Uncle Tibbs. Don Tibbs. Balik karon. Itorta mo diri sa bago na ko na crib. Anong pangalan sa imong crib ko? Kung si Kong naipaya mansion, si Tibbs naipaya man crib. Bali itorta mo diri sa akong bago na crib. Ako lagi yung nasa na mo na palit dito. Gikan pa rin sa Planet Apes. Ipadala nila tayo design na bananas door. It's stylers na. Bali, asa po yung palit na? Apel di ko. Galing. Apel na. Mora siya sa Planet Apes gani ni gikan. Apil na siya. apel ni siya. Sorry kayo, wala nila nakuan, wala nila napansin ko na. Wala. Hindi, design na. Design. Design. Mo siya gikan ni sa Planet Apes mo na nga ingana. Kasi bananas design with stylers. Mga pila po ipalit ni mga nakol. Estimate mo. $500 lang na dito sa kuan. Planet Apes. Planet Apes. Ito Ano na magani sila mga pusil gani dito? Ang siya. Mo na yung among kuan. Mo na yung among bangko na kinakusgan. Ganun yung bangko. Gikan pa ni sa Japan. Japan? Gikan pa na sa Japan din. Try lang ko daw bringkod. Lingkod ka dira. Kung siya yung feel nga kalingkod ka gikan sa Japan. Feeling broke. Feel niya, nagalingkod siya. Feeling broke. Feeling broke. Makakawala ng stress. Nice Ayos, ka. ayos. Pila Nicole? Pila palit mo nga Nicole?
barato na nasa Japan. Ang akong palitan na dito sa Japan kay kuan lang. Yen ang Oh. ban sa Japan. Pila ka yen ko? 50 yen lang. Kani siya, ipalitan ko ni nga TV. Flat screen diri lang ni sa Pinas. Adjuster ni ko, adjuster. Adjuster na pwede na nimo na siya i-styling stylers sa iba kung gusto nimo nga magkuan ka na magtanaw ka na Nalayo kayo sa layo mga kay katapos Oo, na layo. nimo siya. Na nimo siya. Ana. ana. Tapos asa na ka anak ko? Iba kung nakaingana na siya, Diri na. nakakadiriya na. Kasi hindi ka magsumba-sumba. Iba na na. Kuha na siya. Hindi ka magsumba-sumba. Tapos padulo ni mo kol ka ng layo kay mong paminaw. Maduol po na. Pwede na siya madul kayo. Biraw lang yun na siya gamay diriyo. Ano lang yun siya. Ako may kuan may hydraulic. Flexible, Oh, flexible. Tapos mutanaw ka na gusto ko yun ka nga mudul gid kayo. Halimbawa na ka diri. Tulon na lagi mo no. Mudul na lang ka tapos diri na lang nga mudul na kayo. Mudul na kayo. Di ba? So tapos balik din mo sa formal mo to itulak lang din mo siya. tulak ni ko. Balik ko na dala. Ana na na kol. Oh, Stylers na siya. ayos na. Oh, Sa pulito mo yung TV ni Mongol. sampol. Manda na. Gandar ni siya pero kwan sa karon dili sa tawag pa TV kay dili medyo istorbo kayo sa silingan. Tulong Sensitive. respeto lang ta sa silingan. Silingan na rin ko. Sensitive kayo, alas 9 pa lang. Ano yung pangalan sa imong bear brand kol? Kaning ping. Muna siya si muna si Bear. Bear. Tapos kani siya si Brand. Bear Brand. Kaya gani ko mga gagmay na yung mga toys. Mga kuwara siya, kanang mga styling stylers, the monkeys man yun. The monkeys. Muna siya, kanang kuwan mo, kumbaga. Pansin ako Paul ba? Ang imuhang portahan, ikan sa Planet of the Apes. Tapos ka na The Monkeys. Mo na pinagtugpa tapos the monkeys. Dito. Mo nga nito. Gikan sa Planet Apes, kaya na may saging na rin. Makita sa inyong camera na. Nganong gipadalan man ka sa Planet Apes nga ingani nga design ko? Unsay bot pasabot? Ibig sabihin ba, ape food ka? Siguro sa ilang panaro. Sa pa ba nimo mga gamit sa tol? Kaya may styling stylers doon. Payaman chair. Asa mo pa rin yung table call? Kali? Oh. Ikan pa di sa Diamond. Diamond gikan ko. Diamond na ikan. Made in Diamond, Nicole. Diamond snake table. Oh, parang kon ba no? Parang Nakawag na yung mga panit ko. Urag ka ng murag kon ba murag panit sa bitin gigamit mo. balitan pa na nila kung kang mantik. Wala ni mantik. Ngayon na lang. Oh, Nagpunsyon wala pa. manami. Dito ko lang kami nagpunta. Sa'yo makaon na. Ay, magkaon na nga ikon na rin. Ay, tayo. Muna na niyang nabilin sa kwan. Mo na kon. Saan na? Cream break. Cream bread. Huwag may pakaon sa ko. Dato ka kang hinayong pa. Tapos cream bread yung pakaon sa ko. Ako kay balay. Kani ko. Say ko ano mga Nicole nga mineral yung gigamit. Ingani maguna siya po yun. Mo na nga kapalit niyo sa palikod ingani kay katong nakainom ko diri one time di kalibanga ko. Mo to nga kani kay para So, mo nang kon 50%. pag dire ka mag-inom dire sa gripo gikan, madawat imong yan. Oh, murag lain na nga kung kuan murag ganang Pero wala pong ka naguna-una nga madawat imong yan tapos apel mong naong. di kanina akong naong dadawat naman nila. Wali mo damay nga kung tiyan mo kadawat. Damay mo naong. Ano ka social kay gamit sa Uncle Tim? Joy na. Dishwashing. Joy, baka naman, Joy. Ha? Joy na. Dato pa ko, wala di ka nagagamit ka ng bareta nga sa Bareta, sa wala. pagalamugas sa plato. Hugas ng plato, wala. Kung halimbawa, kung mautdan ko ani, Oo. nagagamit na gyud ko ato. Dili ginagamit na ako to nga kanang kuan. Kanang ginagamit niya paghugas og plato ba. Kasi ginagamit niya pandili to. Dili mo. Pero mo niyan, nice kayo.
gamiton ka ng joy. Joy. Kaya nga steady ka lang masaya ba, kahit na wala na siya, enjoy ka pa rin. Diba? Oy, Col! Nakita siyang unique nga gamit sa balay. Kita na ko. Nakasan mo mga napalit, Col. Anong ingani man ang design na ni Col? Nga na gina yung design. Katong napamisa ko na napamisa daya mo na Oh. ituyo na og buslot. Kaya nga naman. Ginabutangan na sa TL sa camera daraw kaning tulo ka buok. Camera? Itong naga-vlog mi dito. Vlogger dahil ka dito sa una, Col? Dati, antod karon na. Vlogger ka pa? Vlogger gyapon. Pero bago yung aura karon, Col ba? Nagbago gani kay ang camera nga ginagamit karon dili na ingon nga katong ginabutang ang pangtadian TL. Ginagunita na lang gamay na kayo siya. Di ba ang purpose ade kung mangutot ka diretso, dili Pwede na po. maging Double purpose man siya. All around purpose na siya. all around. Halimbawa kung gamiton nimo siya. Tapos nakay mga bisita dira. Oh. Tapos mag-anak ka diri. Anak ka, nakaututo na kay ka. Utot ka lang tapos ang iya nga ginala dili na rawad ka padulong. Diretso lang siya, diretso. Diretso, murag ka nang diri na siya gawungo. Grabe sexy kay. Bali, mumutot ka lima kung nga ni, halimbawa nakadara. Dili niyo mahalata nga nakautot ko kay dali na siya gaano. So paano? Pag i-on ka, dira na po mo ya mangi. Oh, dili yo, ana niyo na kuan mo, screenshot lang mo, gana ka lang mo, katagas na dito. Putok bato ba? Kaya kung halimbawa, dili ka mangi, kwarta sa doktor. Oo, ito, mabalag. Palusot lang niyo din yung kuan no. Tapos, anak ka lang, kunwari, murang ko rin na itaw, pero gagas. Mabuti pa pa sa Oo na siya. Pero butan na ako ani, ang purpose ani is pagka nang maglingkod ka, diri na may butang ng itlog. Bitay mong bolos ta ba. Dili di ay. Dili, all around yan eh, all around purpose. Makita niyo diri. Abdi ka. Ngit-ngit. Makita niyo, di ba? Ngit-ngit. Ano ang isa ko kung sa'yo makita na ito diri. Oh, ngit-ngit, di ba? Wala kayo man nakita. Wala kayo man nakita. Kung mato ka diri, nagit kayo makita. Alayo. Ida. Kawas tungkol. Kawas mo. Hindi. Ay, okay, sarado na na. Abudiga na ni mo na Drake. Liga na na ito. Saka Lisa. So, budiga ka pa ni Col. Pwede mo ni siya ang kuhan. Mo ni siya ang gana. Kung halimbawa, kung nag-beep ko, dire ko na nag-beep para dili kayo magkuhan ng Vaping room. Vaping room. So, dili pwede buksan kay magawas ang aso. Vaping room man. Oh, dili pwede, dili yun na pwede. Dili pwede. Dili pwede buksan. Kaya Mugawas. magawas ang aso. So, pag magawas ang aso na, Ma. pag magawas ang aso, kasi may ito. Basta, dili lang na pwede, dili na pwede abriyan. Dili pwede. So, kung private. Private house. Mga papi, Uncle Tibbs, private room. Kaya pag pabuksan na siya, na siya ikuan, aso mo May gawas. mga secret. Ano yung mga glass duda ko ano yung nga nito? Duda. Yung bakas na Pornhub talaga. Sa glass na tatago. Sa mga salamin ba? No? Yung cheese? Sige, dikit-dikit bro. Gawas yung noong bro. Reflector bro. Oh my god. Next. Dari nga side call. Unsa na dari call? CR. CR ni mo na. Mo na yung CR sa kanang mga bisita bitaw, halimbawa na yung mga bisita tapos mag CR. Dara. Pasilip ra ko. Bisita lang pag pili siya. Wala pa kayo matarong mo kay. Mga mga nawala. Apel na sa imong Apil na siya ang kwan. renta. Mm. So pag bawasan ni mo na, bawas renta. Bawas renta kung halimbawa limpyo na ko na. Palimpyo na bawas renta. Ano siya renta na gyud? Ikaw, ginapagkita na mo sa mga renta ni, palit na ba mo ni? Kani? Ako yung pansin ko ba? Kani yung ano, kani yung portahan. Asa yung patingani ganyan ano? Kanay. Oh, Oh, styling na double purpose na siya. Sorry na.
Doorknob na siya. Kalimbawa kung gusto nimo nga, halimbawa nga naka sa sulod. Siyempre naman ay mag-share din, namin mag-share nga. Kuan, tas Para mabalaan na ba siya? dili na siya, Brian. Kalimbawa kung nakikasiyaron ka, tapos napinagkasiyar na dito, nakauna. Pwede nimo. Bunluton lang na sa katong kasiyaron. Tapos pagsilip niya na tao balik niya. Dili mo rin kanang dili siya. Amin na ako mo ang purpose ani kanang tela dere. Pag ka nang mangihi na ka, siyempre magunit kasi mga edits basta tapos punas na po ba ano. Double purpose. Double purpose kanina. Okay, nga na. Kaganda mga mangingato lang gyapon ng iyang kuan. So mo ni ang akong kwarto. Kali ikuan Sarili yung kwarto mo. ipakita na ko sa inyo para makita po ninyo. Welcome to my room. Bali mo ni kuan mga kanang-kanang sa gani master Bedroom. bedroom. Bedroom master ba? Siya kaliw nagot yung sarado na ko. Sorry. Kasi masundan ka sa mga kuan. Ay, wala. Ay! Ay! Ikaw ah! Ayaw makurak-kurak ka kasi. Ayaw pangarap-ngarap kagigit kayo. Abi na mo boring. Ano mo nudo tol? Ikaw na. Ay! Ayaw palungi! Ayaw palungi! Ano yung nga naman yung sugat ni Rodrigo? Kuha na siya. Stylers na. Ano yung siya rin po? Sorry kayo, kaya wala mo yung usan ka ng mga inalay dyan. Palungo na ito kay Basi. Palungon dahil kol. Ayaw! Ayaw na nako. Palungon. Dali ka gatulog ko. Dali ka katulog. Nagatulog. I-try daw kol kung paano smooth na ko. Tulog ka mo. Diba, pag gikan ka sa kuan gawas ko. Kadang halimbawa pag Basta ka kol, usap. Katong kuan ka kanang gumana kag ligo kanang kapit. kanang gikan sa kuan siya tapos uban na kag trapuan na sa imong kuan. Ano ka na ito yo? Ay, walang wigas. Gasa kay ginadulaan ninyo yung suga. Dili unlock lagi suga kol. Mo ni nga akong gamit. Kay sa sobrang magudgad ako sa balay ginakapuyan ko. Nakaw lang ko mo itong ginabike na nako. Sabay ko. Mo ni nga akong Ano gagamit. ni mo ginagamit kol? Ano yung diba, ikan ko dira sa quad. Tapos kapuyan ko mag adto-adto dira. Mo ni nga itong ginagamit ko ginakaano na ako ni siya. Pwede na ako gamitan kol. Ha? Pwede na ako gamitan. Pwede na ganito. Para dili ka kapuyan maglako-lako. Ano yung dapat na yung Mo ni siya, ikaw. yung kol. Ako na niya sa Stylers? yung mga sa ganyan, mga sprocket na yan, kanang mga gear, ay kanang kuwan, sprocket siya ang gear ba? Ako lagi kulay na kol. Anong pink man yung gusto kol? Pink ka ni kay, mo yan kanang kuwan. Itong nakita na ko itong natong Blackpink, mo itong ano yan? Blackpink, idol. Idol yung taping ko. Idol na ko to. Black. Oh, pink. Pink. Oo, na siya. Blackpink. Oh, kasakto. Mo na, para dili ka kapuyon, maglako-lako na rin sa suludan ni Baraya. Mo na yung ginagamit, katulong ka dito. Gusto niyo lang ganun isa, yatag na ako na sa iyo. Balik ko na ako kay Para tapos Grabe ka. yatag na ako sa iyo. Para napod kay sakyan-sakyan sa inyo. Kol. Salamat kay kol. Bali, so mo lang to mga patis. Punta na lino mo sa pag-tour na ako sa inyo. Dito sa bago na mong page. Sa mga bago pa sa channel, please like, comment, and subscribe.
click the notification bell button below para update ko sa among pagbuhat. Bali, ginashoutout dahil na ako si Juan si Trinity Malia Inta.